Hukis sa bang utubay ito. Pwede kang tumalab. O ang puintam. Oh no! Nice. Ito yung makalabong buksing. Nice. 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 Oh, Bisren, natras ka. Natras ka man. Apa yun? Gusto matab-tab na natin. Matras ka. Tama ka, Bisren. Atras. Atras ka. Bisren. Hindi mo nasakit, Bisren. Madigayam na sakit ah. Madi na sikit best friend, ang sa balamon. Dapat best friend, pang malakasan natin yan. Kitak na madugol-dugol ang tarumam doon. Madi atang best friend, nasa kitatan. Madi atang umaw. Madi na sakit natin best friend. Madamil mo. Ating best friend, pang malakas ako, naratan. Headshot. Bersama best friend. Oh no. Best friend, madi matatan ang kalikaduatan. Sa bali lang gordon best friend. Ato nalulunan. Oh no. Best friend, madi mata batuatan. Taray best friend. Oh no. Udah best friend. Kulan. Taray. Taray. Benung ako best friend. Ye, kahit mo ata. Sudeng ka na ako. Kahit ko may garaw. Oh no. Sulam best friend, talikado atin ay ayam. Sikat tinagabi nga kasi tayo ayam ta. Agreklamo ka. Aray! Aray! Sakit! Aray! Okay sa best friend, kita matanay. Aray! Sakit! Ingat best friend. Ngayon best friend ha. Aray! Aramito mo. Aray! Tatay ka pa best friend ha. Kamat best friend. Okay sa best friend, mabutang ka lang, pakulang ka kayo. Habol best friend. Makita mo lang talagang mangyari kanya. Lisap, tingin na. Taray. Ano gawa? Sa bayo, sigay. Matamaan na lang to, straight ka kinabiyagyaw. Tantay bati ka. Sigay, tuloy mo, tamay katangi po mo. Sige manong, straight mo, maperdito yan.
Ukis sa pamahatak pa nakasulit kanyam. Kuri ka man dim sa'yo. Sino ito yan? Siya na yan, Manong. Kung nagwapo ka Manong. Yeah, boy. Mabalin mo yung pag-arami, tangi mo mo. Ako na, ulit. Diyon na, Manong, gusto mo rin tulungan na ako. Dito tayo pag-am. Miss Brian. Minak ka mo. Tulungan na. Pinanong tangkam. Miss Brian, tulungan na ako. Minak ka mo. Miss Brian. Oh no! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Woo! Tatay! Winner! Pangsimat nga dyan yun. Nyaji ko nam, sinunalsam kilikili nang. Burado, malak-out ka to yan. Stop, stop, stop! Sa bam, surunan nakpay. Api, sino kaya? Madi ka tagat to yan. Kabarbaro-taro kam tigay. Siya na Anjo Manong, kasinsin na ni Anjay. Kamamu ka. Si ka ni Richie Daur si. Sa bam, tatay ka pa. Tawas! Oh no! Kisti sa bam tatay kapag bumbaan di pamanda mo. Karon kita na umain. Kisti sa bam. Ay, kisti sa bam. Sanukag kubog ya. Oh no! Sigurado gubugan. Data, hindi kong kunakaon. Kasi siya bang mulatak? Abay. Oh, han. Napalong. Ukis sa bang matubay ito. Pwede kang tumalab. O ang kwintam. Oh no!